Ako po si Elmo, sumasaludo sa mga bayaning OFW saan mang panig ng mundo. Yo, what's up mahal ko mga kababayan, na dahil ako'y inuubo, ako'y bumaba at ako'y bumili ng lemon tsaka ng honey. Gagawin kong ginger tea with honey. Masyadong madikit yung ubo ko, ako'y ubo ng ubo, nakakahiya dun sa aking mga kakawato. Kaya eto, ipapakita ko sa inyo kung paano gawin yung lemon ginger tea. So, magpakulo lang po ng isang tasan tubig. Tapos ilagay yung ilagay yung luya na tinadtad. Hayaan lang muna siyang kumulo. May dumi. Balat yata yun. Takpan ko. Kukuluan ko muna ng mga ilang minuto, tapos itong lagyan ko ng lemon, kalahati lang. Tapos pigaan natin ng lemon, kalahati lang mamaya pag nasa tasa na. Ayun, kumulo na yung ating luya. Salin ko na. Tapos lemon, pigaan mo ng lemon, kalahati lang. Tapos itong honey, hirap siya mabuksan. Isang kutsara lang na honey. Oops, tama na. Gawin nyo to 4 times a day para yung ubo is lumuwag-luwag. Ayos. Honey is 2.50 real. Ang lemon 1 real, ang luya 1 real. Bali 5 real lang siya lahat. Gagawin ko to every 4 times a day. Tinatawag siyang ginger tea with lemon, with honey. Hirap kasi yung pag-ubo, sakit. Yun po mga kaibigan, sana may napulot kayong konting aral tungkol dito sa herbal medicine na tea. Paano ma-prevent yung ubo. Masyado kasing masikip yung ubo.
Maraming salamat po sa 122 subscriber ko at sa walang sawang nanonood. Sana dumami pa kayo. At kung hindi ka pa nagsusubscribe, just click subscribe button na nandiyan sa baba. Lalagay ko na rin yung aking link para sama mo na rin i-click yung notification bell para pag every time na bago akong post ay mananotify ka. Maraming salamat po. Kita-kits sa Pilipinas. Peace!